Salamat Panginoon sa iyong punla, misyong kaloob sa aming puso. Aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon. Naririto handa kami, Panginoon. Diyos maray na hapon sa inyong kabos mga tugang. Good afternoon everyone. Ito po si Father Butch Bombase, OP sa programa tang Marahay na Hapon. Sana po ngunyan na hapon nasa marahay kamong kamugtakan. Ngunyan na Biyernes, petsa 17 kang bulan ning Pebrero 2023. And by the way, ini po saro pa rin tape as live si Father Butch Bombase. Mauli pa sana sa aga. Diyan sa, siyempre, sa Moyang Kumbento. Anyway, mga tugang, iniimbitan ko mo gabos na magdangog ta. Uning sa tuyang programang Maray na Hapon, programa na nagtataot sa tuya ng informasyon, inspirasyon, asin bendisyon. Ano? Na pinag-uurulayan tangani mga tugang anumang ikakarahay sa satuyang buhay, ano? And syempre igwa permi ang good news, ano? Maliban sa mga nadadangog ta sa mga radyo, sa mga nababasa ta sa mga pahayagan, ano? Ang importante igwa man kitang permining marhay na bareta. Ano naman kaya ang marhay na bareta ni Father Butch ngunyan? Syempre, ang marhay ni bareta ni Father Butch walang iba kundi ang ebanghelyo. Yan ang good news, ano, ning kagurangnan na nagpapagirumdum sa tuya, siyempre, sa satuyang buhay-buhay, lalong-lalo na iniho sa pagsunod sa buhay. Kasi pagsunod kay Jesus, mga tugang, ay pagsunod sa buhay. Ano to sinabi kong ang pagsunod kay Jesus, pagsunod sa buhay? Si Jesus baga, ang sabi niya, ako ang buhay. Ako ang daan. Ako ang katotohanan. Yan sinabi ni Jesus. Kaya kung sa tuyang susundan si Jesus na siya ang buhay, di kita magagadan. Nagtatawa siya ng buhay na walang hanggan at hindi lang po mga tugang yan. Pag tayo nagsunod kay Jesus, magkakaigwa kita ng kahulugan ng buhay. Yan. The meaning of life. Ano? The purpose of life. Sabi nga ni, magkakaigwa kita ng direksyon. Kasi nga ni, si Jesus ang giya. He is daan. He is the way. Ano? So, di kita maliligaw. Importante mga tugang na di kita nanggad maligaw. Dibisil bagay yan? Naliligaw-ligaw kita. Ano? So, at the same time, hindi kita malilin lang. Kasi Jesus nga ni ang katotohanan. So, pawang katotohanan lamang tabi. Ano? Yan sa tuyang ibinabalita. Walang iba kundi ang katotohanan. Na walang iba kundi si Jesus po yan, katotohanan. Ano? So anyway, sa tuyang ng basahon, ang ebanghelyo sa aldaw na inihon ng Biyernes. Ano? Ika-6 na linggo sa karaniwang panahon. Ano? Siyempre mga tugang, para na rin kamo nagsisimba. Pag kamo nagdadaog sa DCGB tuwing alauna ng hapon, para na rin kamong nagsisimba. Nadadawog nindo ang marhay na bareta ning kagurangnan. Kasi ini nga ni nagtataw sa tuya ning karahayan sa hapon. Ano? Karahayan sa hapon igwa kitang tatao ning importanteng bareta ning kagurangnan. Ano? Ngunyan daw na Biyernes sa tuyang madadangog ang ebanghelyo ni San Marcos kabanata 8 talata 34 hanggang kabanata 1 hanggang talata 1. Ano? 9 pala, 9. Siyam talata 1 ng kabanata 9. Okay, siyam. At basahin ko mga tugang. At tinawag ni Jesus ang kanyang mga alagad, pati ang mga tao, at sinabi, kung may gustong sumunod sa akin, itakwil ang kanyang sarili at kunin ang kanyang krus para sumunod sa akin. Sapagkat ang naghahangad na maligliligtas
ng kanyang sarili, ay mawawalan nito. At ang mawawalan ng sarili, alang-alang sa akin at sa Ebanghelyo, ay maliligtas nito. Yun, matalinhaga ang salita ni Kristo, ano? Parang opposite, ano? Na talagang dapat tayo ay wag maging makasarili. Limutin ang ating sarili, ano? Selfishness. Okay? Iba po ang selfishness sa self-care, ha? Papaliwanag natin yan mamaya, ano? Papatuloy natin. Ano ang pakinabang ng tao? Tubuin man niya ang buong digdig kung sarili naman niya ay mawawala. Yun. Ano bang pinapahalaga natin? Mga bagay o buhay? At ano ang maibibigay ng tao para mabawi ang kanyang sarili? Ang ikinahihiya ako at ang aking salita sa harap ng di tapat at makasalanang lahing ito ay ikakahiya rin ng anak ng tao pagdating niyang taglay ang luwalhati ng kanyang ama kasama ng mga banal sa langit. At dinagdag pa ni Jesus, totoong sinasabi ko sa inyo na di daranas ng kamatayan ang ilan sa mga naririto hanggang hindi nila nakikita ang kaharian ng Diyos na dumarating na may kapangyarihan. Mga kaibigan, dyan po nagtatapos ang Ebanghelyo ngayong araw na ito mula sa Ebanghelyo ni San Marcos, Kabanata 8, talata 34 hanggang Kabanata 9, talata 1. Okay? So, medyo, punta muna tayo sa magandang balita. Ano bang hamon? Ano bang mensahe na naman sa araw na ito? Ano bang maray na bareta ni Father Butch Munyan? Ano na mensahe ng kagurangnan? Ang gusto ng Panginoon maging maganda ang buhay natin. Yan naman talaga ang gusto ng Diyos eh. Maganda ba ang buhay natin? Kaya, we have to examine our life. Sabi nga ni Socrates, an examined life is not worth living. Kaya importante yun eh. Examinin natin ang buhay natin. Ang buhay ba natin ay talagang masasabi natin may kahulugan? Paano magkakahulugan ang buhay natin kung hindi ito nakaangkla sa Diyos? Yan. Kasi ang purpose sabi nga, you only find meaning in life if you have purpose in life. Yan. Ano bang purpose mo sa buhay? Yun. Bagi bang maging makasarili, kamkamin lahat ang mga bagay-bagay sa mundo? Sabihin, lahat na pera, kunin mo, lahat na pag-aari, kunin mo, ganun ba? After all, hindi mo rin madadala yan, di ba? Hindi talaga natin madadala yan eh. Wala kang madadala. Sabi nga sa hukay, wala po. Wala kitang madadara. Ang madadara talang ang satuyang mga kaluluwa. Yung kaluluwa natin. Kaya sabi nga pagiramdam lang tabi na satuyang atamanon din ang satuyang mga kalag. Mga kaluluwa. Kasi minsan nakakalimutan na natin eh. Na nalilingawan na ta sa tuyang mga pig-asikaso sa na baga mga tugang, yung mga kaipuhang kang mga lawas ta. Yung mga pleasures lang kang mundo, pleasures kang body. So, nalilingawan ta ang sa tuyang kalag. Nakita nga pagiramdam lang sa namatabi, binubuo ng kalag asin lawas. Kasi kaya sabi nga ang nagtatao sa tuya ning buhay, bako ang lawas, kundi ang kalag. Kaya nga pag ang kalag, humiwalay na sa lawas, gadan iyan. Kaya nga, sabi nga, ang nagtatao sa tuya, ning lakas, nakakapag-isip sa tuya, ay ang kalag. Sabi nga sa the faculty of the souls are intellect and will. Wow, may natutunan naman kayo, So, the intellect and will. Yun, kaya kalag talaga mga tugang. So, yan,
Kaya sabi ng Panginoon, ano iniho? Invitasyon ini sa tuya na mabuhay ning matanos. Paano ka magiging matanos ang buhay? Yun. Kaya sabi ng Panginoon, kung gusto mong sumunod sa akin, by the way, hindi namimilit ang Panginoon ha. Ang tanong dito, kung gusto mong sumunod sa akin. Hindi sinasabi, sumunod ka sa akin ha, kasi pag hindi ka sumunod sa akin, pupunta ka sa impyerno. Pag hindi ka sumunod sa akin, mamamatay ka. Ay hindi po nananakot ang Diyos eh. Hindi po. Kaya nga, pag sumunod tayo sa Diyos, dapat malaya tayong sumusunod sa Diyos. Dapat malaya, walang takot, walang pangamba, at wala yung tinatawag natin na sasabihin natin na yung obligasyon baga. Ang importante mga tugang na pag sumunod tayo sa Diyos, talagang malaya tayong sumusunod sa Diyos. Hindi mabigat eh. Kasi kung, sabi nga kung ang pagsunod natin sa Diyos ay hindi malaya, pilit, napipilitan ka, hindi ka po magiging masaya. Kaya hindi ka magiging masayang Kristiyano. So, importante, malayang pagsunod kay Kristo. Anyway, babalik giraray si Father Boots pagkatapos ng mga pagirumdum. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano, orgulyo an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito, Albayano. Yan si Kong Albayano, orgulyo an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix! pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix! Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix! pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix! Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me, at okay kay Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix! pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix! Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix! pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix! Ito ang aking Plaza Life. Mabibili na rin ang Jim 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores sa inyong lugar. Do it with Ann Curtis. Di ko kayang tanggapin ang sipon at ang sisig. Di pwede yan, sis. Dapat gamutin mo agad ang sipon. Okay pa ako, Ad. Kaya pa naman. Girl, dapat sa sipon, mag-Neosep Forte agad para kompletong ginawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Ngayon wala na ang sipon ko. Neosep Forte, para sa kumpletong ginhawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Phenylephrine HCl Chlorpheniramine Maleate Paracetamol is the generic name of Neosep Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Diarrhea? Tagal sa banyo. Sa Diatabs, tapos ang diarrhea. Basta diarrhea. Sulit sa bilis ang Diatabs. 750 SRP lang. 2 capsules work in as fast as 1 hour. Alagang Unilab yan. Loperamide is a generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Ang nagmamahal, nagmamagi. Paano pangitiin ang nalulungkot? Lutuan with Maggie. Paano pasiglahin ang napapagod? Lutuan with Maggie. Magbudbud ng pagmamahal pag nagluluto sa sarap at aroma ng all-in-one Maggie Magic Sarap. Kung ang lahat ay nagluluto na nanggagaling sa puso, ang sarap ng buhay sa mundo. Ang nagmamahal, nagmamagi. Maggie
Magic Sarap. Sa luto mo, sumasarap ang buhay. Mag-Maggi Magic Sarap araw-araw. All-in-one sa sangkap na pampasarap. Kaya anong maglutuin? Magic. High blood pressure na solusyonan dahil sa pagpatak ng Doc Alternativo Fulvic Minerals sa inuming tubig. So sa synthetic drugs, 4 yung minimaintain ko sa loob ng mahigit 20 years. Kaya nung mabalitaan ko itong Doc Alternativo, so sa ngayon, umiinom na ako nitong Fulvic Mineral na wala na ang synthetic drugs. Kaya maganda talaga itong Fulvic Mineral para sa high blood pressure. Ako po si Ed Panganiban, nakatira sa Santiago, Botolan. Pruweba sa kaepektibo ng Fulvic Minerals ng Doc Alternativo. Ang Fulvic Minerals exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Sa Legazpi City, matatagpuan sa second floor Pexon Building, Barangay 19, Legazpi City, right side of Iglesia ni Cristo. Sa Sorsogon City Branch, matatagpuan sa CBA Building, Rizal Street, Barangay Piot, in front of Emilianum College, beside Barangay Piot, Barangay Hall. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. 500 taong biyaya. Salamat Panginoon sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso. Aming sarili ay aming handog. Laging tapat at laging tugon. Naririto handa kami, Panginoon. Okay mga tugang, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Boots Bombase OP. Ngunyan na daw ng Biyernes, petsa 17 kang bulan ng Pebrero. At nguna, na pinagsatuyang pinagurulayan mga tugang ang manunugod nga ni sa buhay. Pero sabi ni Kristo na gusto niyong mabuhay, sumunod tayo sa Kanya. Sabi nga, limutin ang sarili, pasanin ang krus at sumunod sa Kanya. Yan ang paanyaya ng Panginoon. Ito ang sasabihon tang kondisyon. Kondisyon ni Jesus sa mga gustong sumunod sa Kanya. Ika, susunod ka ba sa Kanya? Father, ayaw kong limutin ang sarili ko. Bakit? Kasi importante ang sarili ko. Wow. Totoo naman. Ang importante dito, hindi man lilimutin na kakalimutan na yung pag-alaga sa sarili, self-care. Mali din po yun. Kasi dito, hindi man sinasabi dito na pag nilimot man sarili mo, o linilingawan mo na sa diri mo, dahil mo na aatamanon ang sa diri mo. Pababayaan mo na ang sa diri mo. Bako man tabi. Bako man arog kaan. Kasi kadaklan siya na, Father, sabi baga ni Kristo, limutin ang sarili. So, magpapakamatay na ako. Mali din po yan eh. Hindi ko alagaan ang sarili ko. Hindi. Ang ibig sabihin dito, huwag kang maging sakim. Huwag kang maging makasarili. Yun ang importante dito, yung limutin ang sarili kasi minsan na-i-interpret natin ito sa maling interpretasyon. Limutin ang sarili. So in other words, huwag ka nang maligo. Huwag ka nang magsipilyo. Huwag ka nang kalimutin nga sarili. Kalimutan mo na sarili. No. Itong ibig sabihin na simple, putting it in a positive way, care for yourself. Care for yourself. Pero hindi ibig sabihin selfishness. Kasi iba naman yun self-care. Importante po mga tugang iyan. Alagaan mo rin ang sarili mo. Ayun. Pagkatapos sabi pa ng Panginoon pasanin mo ang krus. Well, importante sa buhay mga tugang, igwa kita ng mga responsibilidad. At ang sa tuyang mga responsibilidad, dahil dapat iyan takasan o sabi nga ni sa Bicol na dahil ka magparahinugak. Dahil kita dapat maging hugakon. Kasi ang buhay ta ay may responsibilidad. Kita gabos. Sabi ko nga duman sa nagkumpisa sa ko one time, sabi ko, alam mo, importante, tanda natin, ang gabos na ginigibot ta, igwaning yan, sukli, balik, at may consequence, tawag sa English, may consequence yan Kaya nga,
gumagibo ka na ng karahayan. May balik pag nagibo ka ng karahayan, mabalik karahayan man. Pero pag nagibo ka ng karatan, mabalik man karatan. Mapapahama ka pa dyan. Pero pag nagibo ka ng karahayan, o nakapagpaugma ka pa, maliligtas ka pa. Imbaga, importante yan. Kaya sinasabi dito, pasanin ang krus. Kasi ang krus dito, nagsisimbolo sa atin yung buhay. Ano? Ay, masasabi nga nila, ang krus, ay ang buhay parang krus. Kasi yan, pasanin natin ang responsibility natin, mga pananagutan natin. So, bawat isa, igwang pananagutan. Igwa kita, gabos. May sinasabi na gusto kasi ng ibang tao, they like the rights but not the obligation. Gusto nila karapatan pero ayaw nila ng pananagutan. Mali din po tabi iyan. Kasi gusto karapatan pero ayaw niyang pananagutan. May mananagot po tayo. Kaya sinasabi digdi, pasanin mo ang krus. At ito, sumunod sa Kanya. Kaya ito nga, sabi nga, dahil kita makakasunod kay Jesus o hindi makita ma-enjoy ang buhay kung hindi natin susundin ang inihong kondisyon ni Jesus. Tinawag kita ng kondisyon O sasabihin ta, requirements sa marhay na buhay. Yan, importante yan limutin ang sarili, pasanin ang krus, at sumunod sa Kanya. Pag sumunod tayo sa Kanya, dapat siyempre, disiplina. Ang problema ngunyan mga tugang may disiplina pa ba? Parang wala na Parang sinasabi, anong gibuhon natin? Gibuhon ta. Actually, mahiling tayan sa kalsada kasi madalas sa kalsada ko nagda-drive. Kaya makikita mo, bakit pa, driver ka na ba? Hindi. Jeepney driver ka na ba? Hindi po, nagda-drive po ako. Siyempre, maduman ako sa ospital, madyan ako sa istasyon. So, at the same time, nagda-drive talaga. Mahiling ta mga tugang. Kung may disiplina iyan, lalo sa mga motorista, nakaano ka na nakauna ka na Patapos, sisingitan ka ng gusto, lalo ka mga motor. Bato-bato sa langit, tamaan, huwag magagalit. Ito, tama naman Kayo na makapagsasabi, may disiplina pa ba? Sa traffic na lang Bakit nagkakagulo? Kasi nga, hindi naman tayo sumusunod Hindi tayo sumusunod. Ang sinusunod natin, yung gusto natin. Sabi naman, karapatan ko naman Pero may obligasyon ka. May obligasyon ka rin para sa ibang tao. Yan ang problema kasi sa atin. Gusto natin ng karapatan, pero ayaw natin ng mga pananagutan. Gusto natin na tayo palagi ang sundin. May mga taong arogaan, mga bossy, na gusto sila, permisa na sila ang gustong sundun. Pero pag habo sila magsunod. Arag ba minsan, may mga tao baga, mga mahilig mang-asar. Para pag inasar mo, galit na galit. Hindi siya game. Hindi siya fair. Kung nang-aasar ka, pag inasar ka, huwag ka magagalit din. Nang-asar ka nga So, importante yan. Kaya ito ang magayon na tulong bagay na makakatabang sa buhay ngunyan aldaw. Itong binabahagi ko ngunyan. Kasi ba pinag-urulayan paano ta mapapakaraya sa tuyang buhay? Ang primero, mapapakaraya sa tuyang buhay, itong sinabi ni Jesus, limutin ang sarili. Ang positive way nito is, kasi negative ang presentation ang importante nito, alagaan mo ang sarili mo. Paano mo alagaan ang sarili mo? Yun, kasi minsan, pag inalagaan mo ang sarili mo, siyempre, sarili lang. Hindi po. Pag inalagaan natin ang ating mga sarili, maaalagaan din natin ang ibang tao. Ito na lang bibigyan ko kayo ng magayon na example. Halimbawa, ikaw, nanay, okay, o tatay, inalagaan mo ang sarili mo.
Okay? Okay? So anong mangyayari? Dahil inalagaan mo ang sarili mo, nakikita ng mga anak mo na inaalagaan mo ang sarili mo, gagayahin ka rin pag-alaga ng sarili mo. Hindi ba? Isa yan. Pagkatapos, pag inalagaan mo ang sarili mo, hindi ka magkakasakit. So, in other words, hindi kayo gagasta sa medicine o sa hospital. So, inalagaan mo ang sarili mo, hindi ba? Pero kung hindi mo inalagaan ang sarili mo, halimbawa, okay, bawal na sa'yo ng ganito. Ngayon, hindi mo inalagaan. Ang mangyari sa'yo, pupunta ka doon sa doktor, bibili ka ng gamot, ganito. So, kailangan mo na ng kwarta. Bakun iyo? Pero kung naalagaan mo ang sarili mo, okay, naalagaan mo na rin ang ibang tao. Yun. At hindi sila mag-aalala. Importante ang mga tugang Kaya alagaan natin ang ating mga sarili. Kaya dito sinasabi dito yung limutin ang sarili. Kasi baliktad Kabaligtaran kasi sabi dito ng Panginoon, limutin ang sarili. Pero alam mo, ito naman dito kasi ito ay tinatawag natin na turo ng Panginoon na sabi, if you lose life for Jesus' sake, you will save it. Totoo naman na talagang ang sa imong buhay nakasalalayan sa Diyos. Yan, di ba? So importante yan. So iba kasi ang dito, ang tawag yan riddle, the more difficult to understand you keep life by letting it go. But if you lose life for Jesus' sake, you save it. So kakabaliktad Pero kung titingnan natin, kasi nga si Jesus ang buhay, if we lose our life in Jesus, we gain our life. Kasi nga, kung lalo pag susunod tayo kay Jesus, ang walang iba kundi susunod tayo sa kanyang utos ng pagmamahal, mahalin natin ating sarili, mahalin natin ating kapwa, mahalin natin ang Diyos. So, magiging maganda ang satuyang buhay. Anyway, mga tugang, babalik nila si Father Butch pagkatapos ng mga pagiromdom. An oras hatod sa Indokang Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat, Red Horse Beer. Lakas ng sarap. Lakas ng tama. Is being brought to you by Liver Aid. Liver Aid, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Diatabs. Basta diarrhea, garantisado ka sa Diatabs. Bilis gaan sa pakiramdam. Gaan pa sa bulsa. Is being brought to you by Liver Aid. Liver Aid, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. 500 taong biyaya. Salamat Panginoon sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso. Aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon. Naririto handa kami, Panginoon. Okay, balik po tayo giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP. Nga na inisaro tabi na tape as live. Nag-record na po tabi si Father Butch paabot pa sana sa aga. Anyway, siyempre, mahal ka man ni Father Butch Ayaw ko kasing iwanan kayong wala naman kayo narinig tuwing alauna. Siyempre, gumagawa tayo palagi ng paraan o paagi. Importante bagay mga tugang, gumawa ka ng paraan. Kaya ito naka-record na tayo. Para sa ganon, wala ako dyan physically, pero at least, yaon ako, siguro sabihin tayo ng technically, electronically. Ayan. Anyway, kasi bago sa ito yung pinag-urlayan nga ni mga tugang, inihong madipisil talagang intindihon ang sabi ni Kristo. Yung bagang limutin ang sarili. Ano ba yan? Kasi kadakol ako na minsan pag limutin ang sarili. Ano parang gado ba? Dahil ako makakan, Father, dahil ako maturog, at limutin ko ng sarili, pabayaan ko na sa diri ko, dahil man tabi. Ang pagkait sa sarili, o paglimot sa sarili,
ay ang pag-aalay ng sarili sa paglilingkod. Yun po ang talagang masasabi natin na ano yan kahulugan yan, ang pag-aalay ng sarili. Pag nilimot mo ang sarili mo, kasi inaalay mo ang sarili mo sa paglilingkod. Yan. Tulad may mga teacher baga, minsan nga nalilingawan na nga may mga babae, minsan may mga lalaki, nalingawan na nga mag-agom. Ang pirmi intindi nga so pag-aalay ng sarili nila sa paglilingkod bilang teacher. Ayun. Pero this really is a vocation. Anyway, ganun man talaga ang buhay. Pero ang importante mga tugang, sabi nga, kaakibat nito ang pagtakwil sa pansariling hangarin na hindi ayon sa kalooban ng Diyos. Upang manahan si Jesus sa atin at tayo maging saksi niya. Yun, testigo niya. So, importante mga tugang iyan na yung pagtakwil sa pansariling hangarin na iniisip natin, warog kay niho, iniisip ko kamo. Iniisip ko kamo. Ano ba kayo ng bagayin mga tugang? Iniisip banda kayo nindo ako? Importante baga, iniisip ko kamo. Araw kasi ang pagmamahal ng Diyos nasa isip lagi tayo ng Diyos. At dahil inaisip tayo ng Diyos, gusto niya tayong paglingkuran. Yan. Napakaganda ito Hindi yung pansarili niyang hangarin. Ang iniisip niya? Kasi yung tinatawag natin, hindi selfishness. Hindi yung that you take advantage of other people. Hindi po yun Ang importante dito, nakakatulong tayo sa tao. Paglimot sa sarili, ang ibig sabihin digdi, yung tinatawag natin na itinatakwil natin ang sarili natin hangarin, yung selfishness. Yung ating mga selfish desires. So, in other words, we temper. Importante bagay yung tinatemper natin ang satuyang mga desires, ang ating mga gusto. Na ang hinahapot kanina, ito bang gusto ko ay makakabuti o makakasama? Yan palaging, alam mo, sa mga nagkukumpisal sa kuya, madalas sinasabi ko sa inda, advice ko tabi iniho, na magayon baga, from time to time, haputon tabi nindo ang sadiri nindo, ini kaya makakatabang o dae. O ni kaya pakarhay sa kuya o dae. O ni kaya pakarhay sa muya o dae. O kalimbawa, ini ikakarahay mo sana, pero ikakaraot kang iba. O, may data. Ang magayon dyan, ikakarahay mo at ikakarahay kang gabos. Arog ba kayo ginigibot ang yan? Miski nga wara ako dyan sa Legazpi, pero sinasabi ko nga na ini ikakarahay ini. Na mag-record na ako. Parang sa ganon, tuloy ang programa kang marahay na hapon. Arog bagang kan mga tugang. So, pirming isipon ta, so ikakarahay kang gabos. Bako sana itong ikakarahay kang saro. Kung ang sa diri ko. Yan. Kasi minsan, sa tuyang iisip, paano naman ako? Paano ako? Bako niyo, paano naman ako? Alam mo, dahil ka pababayaan ng Diyos. Totoo naman yan Kadalasan kaya, halimbawa, ito na lang mahiling ta sa Pilipinas baga. Pag may halimbawa may rasyon, aragawan. Paano naman ako? Baka wala ko nang makuha. Paano ako? Alam mo, ang tanong na yan, paano ako? Ang tanong ng mga taong mga sakim, makasarili. Pero ang tunay na tanong ay, paano naman ang lahat ng tao? Hindi yung paano ako.
Kasi hindi naman makakatulong lagi yun. Tanong na yun, paano ako? Hindi, paano tayo? Pwede pa yun. Yan ang magayon na tanong eh. Yan ang problema kasi minsan sa satuya, baga mga tugang, na ang pag-iisip na permi, sakuya. Kaya nga, ininalang sa pagkukuaning pagkakan. Baga, aliba, makuraaning bupa iyan. Makuaning kakan kadakulon sa mga handaan. Pagkatapos da iman kakakanon, iwawalat sana. Ay, kawawa naman. So mga daing makakan. Lalo na, sutong mga wala nang makakan kasi kinuha mo na gabos. Yan ang mali. Dapat sabi nga, ininganing pag sinabing limutin ang sarili, ito po ang nagpapaalala sa atin, yung hangarin na pangsarili. Dapat tayo ay, sabi nga, manahan kay Jesus sa pagiging saksi natin dahil tayo ay mapagbigay. Yun naman talaga ang tunay. Sabi nga, ang buhay ay nanggagaling sa taong mapagbigay. Tingnan natin balikan natin. Gabos kita mga tugang, walang lahat na tao, mayaman man, mahirap man, o ibang lahi man, o lahat tayo isinilang ng ating mga magulang. Di ba? Yun. At yung buhay, bigay. Yun ang nilimot ng nanay, ang kanyang sarili, parang tayo ay maisilang. Tingnan ninyo. Ganun talaga yun eh. Yun talaga, nilimot ng nanay. Tingnan mo, siyam na bulan baga, dara-dara ka ng nanay mo. Maglaog si nanay mo sa, kanibaw, teacher, ulad ni mama. Kaya itong nasa sinapupunan pa ako ni mama. 9 na bulan. Nagduduman si mama sa opisina, sa klase, nagtuturo, buntis, dala-dala niya ako. Pwede naman sigurong, dahil siya magbuntis eh. Pero, hindi siya talaga makapagbibigay buhay. Yun. Alam mo, sabi nga, ang buhay ay bigay. Yan. Walang buhay na hindi nagbigay. Lahat po yan bigay. Kaya inimportante yan eh. Magbigay buhay. Yan, sabi nga, sa mga nagdudugtong ng buhay, yung mga nagdodonate ng blood, yan mga tugang, saro yan mga nakakatabang sa tuya. Sasabihin, bakit ako mag-donate ng blood? Bakit? Bakit ko i-donate ang blood ko? Yun, sabi ng iba. Pero iba, hindi. Mag-donate ako ng dugo, parang madugtungan ang buhay ng iba, kahit hindi ko sila kilala. Magayunan mga tugang yan eh. Sana yan ang sa tuyang palaging nasa isip. Kaya sinasabi dito, limutin ang sarili. Limutin. Paano lilimutin ang sarili? Sana po tayo ay maging mapagbigay. Hindi sakim o sa Bicol ang apodtakan, halup-halupon. Dahil ka dapat maging halup. Masyadong madamot kung sa Tagalog. Huwag po ganon. Ang importante, tayo po ay marunong magbigay. Ibigay natin ang kabutihan sa kapwa natin. Hindi lang palaging isipin, paano naman ako? Paano naman ako? Ang magandang tanong is, paano kaya? Yun nga sinasabi, paano kaya siya? Ano kaya mangyari sa kanya kung hindi ko siya tutulungan? Yan ang napakaganda eh. Ano kaya mangyayari sa kanya kung hindi ko siya tutulungan? Yun. Yan ay maganda doon. Tingnan mo, yung Good Samaritan. Ano ang mangyayari sa kanya kung yung Good Samaritan na yun, pinabayaan niya yung biktima? Bahala ka sa buhay mo. Hindi ka naman katulad ko eh. Pagano eh. Hintil ka eh. Hudyo ka eh. Magkaiba tayo, lahi, Hindi niya inisip yun. Ang inisip niya, ano bang mabuting bagay ang magagawa ko sa ngayon? Okay? Anyway, siguro magandang pagnilay-nilayan yan, Ang tanong nito,
ano bang mabuting bagay ang magagawa ko sa ngayon? Babalik si Father Boots pagkatapos sa mga paalala. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. In celebration of the 25th Episcopal Ordination Anniversary of Most Reverend Joel Z. Bailon, we are inviting you to a special dinner for a cause. The Diocese of Legazpi brings you the third Seder Meal, a fundraising dinner with proceeds going to the pastoral programs of the diocese. The third Seder Meal, March 24, 2023, 6 p.m. at the Concourse Convention Center. Enjoy a night of traditional Passover meal. See you for the third Seder Meal. Tickets available at your local parish. Sa kulog kang payo, asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Dain na kaipuhan mamili pa, mag-Biogesic. Magasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaayan magataman ang Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sharmila Printing Press and Advertising for fast and affordable printing. Choose Sharmila Printing Press and Advertising. Offset and digital printing services offered. Tarpaulin printing, flyers, receipts, brochure, business card, magazine, folio, invitation, newsletter, letterheads, and more. Sharmila specializes in sublimation products, signages, tarpaulin, sticker, panaflex, smog, t-shirts, Sintra boards, pull-up banners, and more. Sharmila Printing Press and Advertising Main Office, Barangay 42, Rawis, Legazpi City, near Barangay Hall, and their new branch located at Barangay 24, Rizal Street, Legazpi City, beside Prieto Cargo Forwarders and in front of Insular Life. For inquiries, call or text 0917-523-5819 or 0917-772-5058. Sharmila Printing Press and Advertising, where we print your choice. Isa lang aking isinisigaw. Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw. Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me, at okay kay Andrew E. Isa lang aking isinisigaw. Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw. Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix. Ito ang aking Plaza Life. Mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores sa inyong lugar. 500 taong biyaya. Salamat Panginoon sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso. Aming sarili ay aming handog. Laging tapat at laging tugon. Naririto handa kami, Panginoon. Okay mga tugang, balik po kita gilalay sa satuyang programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP. At the same time, satuyang pinag-urulayan. Kasi bago kita mag-break, ang sabi ko, ano kaya ang mangyayari kung sakaling hindi ko siya tutulungan? Ang sinasabi kong ano bang magandang bagay o ano bang mabuting bagay ang magagawa ko sa ngayon? Yun. Magayunon hapot yan mga tugang aral daw. Ano pagkagising natin? Magayon yan eh. Alam mo, inang tinatanong ko madalas sa umaga eh. Pagkatapos kong magdasal na, Lord, bless me. Thank you for the blessing. Okay? Thank you, Lord, for the blessing. Keep blessing me
and deliver me from the evil of the day. And ano bang marahay na gigibong ko sa aldaw na iniho? Yun. So, may direction ka. So, yan ang maganda mga tugang. Yan ang tunay na interpretasyon ng limutin ng sarili kung palagi natin itatanong sa sarili natin, ano bang maganda at mabuting bagay ang gagawin ko sa ngayon? Yun. Yan po mga tugang, Hindi yung, paano naman ako? Yun, paano naman ako? Paano naman kami? So, alam mo, ang taong nag-iisip palagi, paano ako, paano kami? Ibig sabihin, talagang iniisip niya sarili. Tanda natin, ang paglimot sa sarili ay nagbibigay daan upang mapaglingkuran ang iba't iba, lalo higit ang mga maliliit na tao. Alam mo, kumakailan lang, noong February 12, kasama ako ng mga grupo ng mga kababaihan. Ako lang ang solong lalaki. Kasama ko yung dalawang madre. Pumunta kami diyan sa may ginubatan nagbigay kami ng relief doon sa IP, Indigenous People. So, well, maganda po. Maganda ang kinalabasan. Kasi ito po ay masasabi natin, may mga kasama ko na talagang nilimot nila ang kanilang sarili, nagsakripisyo, hindi lang magsakripisyo, nagbigay pa ng pera, nagpunta pa doon, pagkatapos talaga nagbigay daan upang makapaglingkod sa mga tao. Napakaganda Napakagandang magayunon talagang ito. Kaya hanga din po ako. Hanga ako doon kila Lori, kila Rose, Rose, pagkatapos sila Sister Mabing, siyempre, Sister Trining, at pinangungunahan din kasi ng aming dating social worker, si Angel, si Angel na taga-Tabaco, yun, nandun si Mimi, nandun si Jessa, nandun din si Donna pala, marami. Sino pa nandun? Marami doon marami talaga mga babae ito na nagtatrabaho din sa US Legazpi Hospital. Actually, sabi nila kasi, Father, maganda na magbigay ulit tayo ng relief. Hindi December kasi pag December kasi maraming nagbibigay ng mga regalo bagay, di ba? Ito na lang gawin natin. Sa araw ng mga puso. Kaya nga although February 12 pa lang yun, pero anticipated na yun sa February 14, kasi February 14 hindi pwede dahil may mga opisina yun, may pasok sila. So, hindi talaga. So, the only day is Sunday, At nakasama ko pa nga yung tugang ko. Pumunta kami doon sa lugar, sa may ginubatan. Anong baryo, nakalimutan ko. But anyway, mga tugang, ini po magayuno na. Magayuno sapagkat ito ang tunay na paglimot sa sarili para makapaglingkod sa ibang tao. Yun. So, ano ang pagpasaan sa mga krus ay ang pagtupad sa mga tungkulin atas at paglilingkod sa Diyos. Yan ang sinasabi, pagtupad, sa mga tungkulin, And of course, kaakibat nito ang pagharap ng mga suliranin sa buhay na may pananalig sa Diyos. Kasi, alam mo, hindi nangangahulugan na pag ikaw nanalig sa Diyos, wala nang problema. Hindi na sinabi ni Jesus, okay, pag sumunod ka sa akin, ang mga rosas wala ng tinik. Hindi. Kaya mas maganda, sabi nga nila, tingin mo, ang tinik may rosas. Ang tinitingnan kasi lagi ay ang tinik. Hindi naman nakikita ang rosas. Minsan tinitingnan ang rosas, pero tinitingnan ang tinik. Yun. So tingnan natin ang rosas kaysa sa tinik. In other words, mahalaga po mga tugang na totoo sa buhay ng tao, nandiyan na po ang mga suliranin sa buhay.
Nandiyan na po yan. Sabi ko nga sa mga nagkukumpisal sa kuya, alam nyo, ang buhay bilang paglalakbay, ang kaipuan na sa mga tugang ay pag-iwas. Kasi sa kalsada, lalo dito sa Pilipinas, hindi mo talaga masasabing walang bako-bako, minsan walang luho. So kalsada, may butas Ay, mayroon talaga yan. Kaya anong gagawin mo? Iwas ka na lang. O, ganun po yan. Iwas na lang tayo. So, ganun po ang mahalaga doon. So, talaga nandyan yan. Yung mga problema. Pero sinasabi nga pag ikaw nanalig sa Diyos, may problema man yan, iba na ang paningin mo sa problema. Bakit? Ang problema sa iyo, magiging tinatawag natin hamon o challenge. And even sometimes, opportunity for you to practice. O, halimbawa, may mga problema dyan. Pero, ang ginawa mo, you practice the virtue of patience. O, may problema dyan. The virtue of what? Justice. Or temperance. Yung baga importante, may takot sa buhay. Ang ginawa mo, the virtue of fortitude. Importante mga tugang, yun ay nagiging hagdan kaysa hadlang. So yun, kaya mga tugang, mga bagay na mga pagpasa natin sa mga krus na yan, ay ang pagharap natin yan. Harapin natin ang tungkulin. Sabi nga, huwag takasan ang mga tungkulin. May mga tungkulin tayo sa buhay. Nanay, tatay, mga anak, may tungkulin tayo, mga teacher, mga mag-aaral, gabos kita, may tungkulin. Sabi ko ang kasubago sa inyong mga tugang, ang importante, harapin ang pananagutan kaysa lamang karapatan ng karapatan. Ayaw mo naman na gumawa ng anumang pananagutan. Sinasabi, there can never be right without duties or yung obligation. Kaya nga pag mayroon tinatawag na susuklian ka rin yan, So importante yan mga tugang, Kaya yung kaakibat sa sunod o pagtupad o pagpasa ng krus ay ang pagtupad sa mga tungkulin, So yan. At ang pagsunod naman kay Jesus, hindi tayo tumatakas sa responsibilidad, at sa mga pagsubok sa buhay. Hindi yung minsan nangyayari, ay magsisimba na lang ako kaysa gagawin ko ang tungkulin sa bahay. Mali din po yan. Huwag mong takasan ang responsibilidad mo. At ang mga pagsubok sa buhay. Sabi nga, harapin mo yan. Kasi lalong-lalo na siya ang umarap. Si Jesus, hindi ba? Siya ang umarap sa buong may tiwala at pananalig sa Diyos. At sa kapagkat, sabi ko ang kasubago, bakit natin magagawa ito? Kasi si Jesus ay ang daan sa buhay na walang hanggan. Kaya sumunod tayo sa Kanya sa daan ng krus. Kasi there's only one way. There is no other way but Christ's way. And the way is the cross of Christ. At ang krus na yan ay paglilingkod at kabanalan na siyang naghahatid sa atin ng kaligtasan. But anyway, inabot na naman tayo ng orasing pamamaram. Sana po kamo ay natawan meaning marhay na eksplanasyon, lalong-lalo sa tulong kondisyon na sinasabi kung gusto yung mabuhay, importante ito po. Okay? Talikuran natin ang ating magiging mga sariling hangarin, selfishness. Okay? Pasanin natin ang krus, mga responsibilidad natin, at sumunod tayo sa Kanya. Huwag tayong papasaway o susuway, o gagawa ng panibagong daan, kasi isa lang ang daan sa kaligtasan, walang iba kundi si Jesus. Anyway, tayo na po ay magdasal. Pagkatapos ng pagdarasal, atin pakinggan ang susunod na programang Usapan Pamilya ni Kuya A at ni Ate J. God bless you everyone. Magdasal na po tayo. We stand before the grand horizon. 500 years of faith
grateful today. We bear the gift of mission. Totally yours, we give ourselves. Faithfully yours until the end. To your mission, Lord, we give our yes.